Ito na nga siguro ang pinakamasarap and overloaded na batchoy na natikman ko dito sa Negros. Ngayong araw, ang ating travel and food destination ay ang tinuguriang The Land of Historical and Natural Treasures. Welcome to Baguio City. Meron na palang McDonald's dito sa Baguio guys, no? Pero hindi yan ang ating food destination. Dahil may nabalitaan ako, dito lang daw sa harap ng McDonald's matitikman ang isa sa pinakamasarap and overloaded na batchoy dito sa Negros. Welcome to Tax Batchoy. Simple man ang kainan na to, pero kilala sila dito sa Baguio na nagsiserve ng masarap na batchoy na may bone marrow. For now, let's watch the art kung paano ginagawa ang kanilang bestseller na super special batchoy. Sa isang malaking bowl, ilalagay ang Mickey noodles, pork, and pork liver. At dahil super special batchoy ito, meron itong bone marrow. At pwede kang mamili kung fresh or boiled egg. Tapos, lalagyan pa ito ng chicharon and fried garlic. At para sa final touch, meron pang dahon ng sibuyas. At dito talaga malalaman kung gaano kasarap ang batchoy dahil sa kanyang broth or sabaw. O diba, biglang tumulo ang mga laway nyo sa sarap ng batchoy. Heto naman ay ang kanilang special batchoy. At kung nagtitipid pa kayo, meron din ditong ordinary. At heto na guys, ready to serve na ang ating super special batchoy na ipinagmamalaki dito sa syudad ng Baguio. Overloaded at hindi tinipid sa sahog, may pa bone marrow pa, and believe it or not, 125 pesos lang ito guys. Lagyan natin ng toyo, paminta, and we're good to go. Halu-haluin lang natin ng konti, and kainan na guys. Tara, samahan nyo na akong kumain. At dahil kanina pa ako nagugutom, isang malaking subo agad. Ayos na ayos, namit gid. At ang sabaw, wow, the best. Kaya naman pala sikat sila dito sa Baguio dahil sobrang sarap. And of course, kainin natin itong utak or bone marrow. Very smooth, buttery, at sobrang linamnam. Talagang this is one of the best batchoy, hindi lang dito sa Baguio, kundi sa buong Negros. Mapapahambal ka gidya nga, grabe ka namit. Partneran pa natin ng tinapay, sold na sold. At ang bone marrow pala ay meron din mga laman, kaya napakasarap nitong papakin dahil sobrang lambot. Alam mo talagang pinakuluan ng sobrang tagal. Tingnan nyo guys kung gaano ka-effortless nguyain at hindi lumalaban. Sa sobrang lambot nito, nagpo-full of the bone pa. O diba? Napaka-astig. Are you still there? Tumutulo na ba ang mga laway nyo sa sarap tingnan ng batchoy? Kung gusto nyo pa ng mas level up na batchoy experience, meron din ditong tuhod. Mas marami ang laman nito and perfect papakin. Napakalambot, very chunky, at sobrang malasa. Kaya kung naghahanap kayo ng masarap